nga pala. And happy New Year. Ready mo. Chat tayo. Ayan. Kunti na lang. Gusto. Naubusin namin nila. Hi guys, ito lang naman yung yan, it's me, she. Medyo marami yung namatay ko, 5. Tapos MVP pa ako 12 at saka 10. Bongga, diba na-addict na rin ako dito sa ML na to. Bongga. I say hi ba? Hi my pregnant. Charot. Hindi na daw daw. Hindi nga nagtaba. Hindi daw natin. Hi mother. Muna yan ako bro. Favorite niya po kasi yan. Malamba tayo tama pala sa kanto. Hindi ba malamba ka? Di ba mo sa kagawin sa rin alba? Sige, doon para kalabara. Sige na, sige na. Wait na! Ay, nawa naman. May ulo ko. Tenor din na. Ay, wala ka rin na. Say ko na. Yeah. Kalimutan mo na yan. Ulit. Game. Ulit. Tan, hindi na ito. Tan, hindi ka man tayo. Dapat ang akin. Para mag-game. Na mamaya. Hindi ka man daw. Aba, da. Lupit na rin ba na yun? Manta na sa kanin. Dalawa na. Hindi magod. Sige. Oh. Katapa? Katapa nga ba? Sige. Basta okay. Uli na.
Halimbawa, doon kang dyan. Pababa ka. All in lang. All in pababa. All in bababa. Gano'n? Mama, right, si Pimi Mama dyan. Gusto ka banda rin. Tayo ako. All in. Tayo pa sa asurog yung mo. Kaya pila dapat yan eh. Mga patay. Ay, ni Mama. Asan mo na yan? Pwede na yung matang. Ayan, alam mo ako right. New Year na New Year na. Matuwa ka na. Mga niyo yan. Kaya kaya, in between niya. In between. Halimbawa, doon kang dyan. Tapos sabihan mo kung buhay mo lang kulang ng 10, ikulang mo lang mas bababa. Nung advance 10 mo kayo, sabihan mo lang higher or lower. Na higher, jacking nga kaya mo ang tayo, nakuha mo mo. Parang mo na bibigyan mo. Pati mo right, lower mo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hindi mo higher mo. Okay, 5 mo lang mumukha to, 11, 12, 13. Kanya. Dapat ka nga, lalagyan kang Kami kanya. Kaya. Tapos tayo pwede pa ba? Sige, sabi na. Hay! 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 Alas kayo? Pass. 5, 5. Higher lower. Wala. Ay. Hay! Swerte yung balbal. Sisi na yun. Wala kaya. May kwako. Yung manik mga 15 din yan. Kaya. Magpalit lang yung baro. Magpalit lang yung baro. Ikaray, ikaray. Anong pesos? Ako. Ano mo na. Hindi naman. Sigurado ka? Pare, 4. Pare. Pare. Alas. Hey! Apulo, baba. Pwede. Tao mo resto. Baba. Kaya. Oh, 5. 5. At pwedeng all in. Kanino yan? Ako. Ito. 5. Ano yan? Yan. Yan. Ako yun. Dalawa. Wala ni. Wala niya. Wala niya. Pulo. Wow! Mabuti na ako. Hindi mo. Mga pagkataroan, kaliran na. Hindi ka na naman? Yung mupata ka na naman? Tago mo? Ay, madilim. Mura ko dagang ko na eh. Oh. Hindi na. Aliya mo. Bitya pa yung bitya pa. Uli lang ang din. O, putong dito. Una. Oh, dito na. Hindi tatang. Mara.
Sige, ako ulit. Chocolate drink na din. Alas! Mary Alas! Ano? Apulo. King. Ka. Diba? Bibira. Ow! Ika. 20. Oo. Sakto yun. Ay, Sakto yan mo. sisi. Sakto kami. Suko. 5. Dua. 5. Jam. Ika. 5. Grabe ka rin naman naman. Yung karton. 5. King. Karuan. Ano yan? Ano na? 20. Bebetiron? King. Bebetiron? Bete. Ikaw ba? Wala. Bili mo na kasi. Wala ba mga Bilangin mo. May apulo yan. Sige, balik ko lang. Patas. Bali ba? O sige rin na muna. Rin na tutula rin na. Alas. Yeah! Ayan lang. 10, 20, Minsan po tamo ni. 25, 30, 35, 42. 53. Yeah! Para ilan? Mo yan. Not yet. Yes. Jack ready. Sabi ko na ginawan. Ayan. 5. Jack Winkin. Mababayan. Yes! Dua. Yan. Yan mo 5. Galing. Matubalitan mo kasi pamangan din. Ba? Lololololol. Balawan niya. Ikaw na kanyan mo kami. Tapang mo rin. Nakapalapang mo na mo. Ay, say no. Loba na. Lahat na yung kayo. 1. Ayan po, no? Umabot na po sa 100 pesos. Yes. Siguro. Hello mga Beshi! It's me, Shay. Welcome back to my channel. Yes, ang ba't yung ano? Sambut ko, mga 5 pa. Sambut ko. Wala na akong pera. Emirasin mo ko.
Sisi. Paling na ko. Kaya, iya ako may 200 ko. Pero sa tinalan, 300 na tayo, mama. Sabihan mo na mo, may 50 tayo. Sabi mo, sabihan mo. May tingin ko kayo mo, may 300 di sisi. Kaya rin ako siya mo 300. Tino ko nang niya. Mga inya buka pang writing vlogger. Kung niya ako po kaya kayo ayun subscribe. Iba siya po. Iya pa pala makakain. Iya po na like niya. Hindi mo makaplay. Maka-play yan, no? Ayan, na-like din ko yung video. Unlike you, love. Happy? Dislike. Happy? Ewan ko, baro-barong gano'n kayo po. Kikang berong nga ako. Nilaro ka mga doon. At naman yan, eh. Nakagala ng bibigla niya kasi. Ganap tayo walang buwan. Asa yun, Anya? Isa niya. Ay, napujusin. At sige na lalagyan mo. Metong namang oras, New Year na. Mamaglundag kayo para dagat. Isa-isay dapat ilundag. Masaya tawagin. Ay, kabaks ni Kelvin na isa. Sabi niya kaya dati na niya. Ay, pag natapalan niya sa nisa. Oh, pala niya. Masigang katata. Hindi ko papamak mo. Karadlaman yun. Pwede Nakuboy. na dito sa tarotot. Ay, away ka dito sa tarotot ito. Aling aling kay gamitan. Ano yung mag-ginamit? Pero hindi mama yung ginamit. Ano pa muna din na ba? Bulong yung ano ni. Butiglan. Ana? Butiglan pa yan. Ano atong kaya yan yan? Alilaya ka lang. Sabi na? Alilaya yung marin yan. Bulong yan. Ay, wow. Wow! Kaya pala ka sa nakaroon. Uy! Yan yung pinag-planet. Itong banukan. Yeah. Yung mga patubos, Otak! 100 na lang. Maswelo ko siguro. Pag tininan mo kami sa 200 ngayon eh. Mas maswelo yung bilan nyo, yawari. Nilabas yung Paskong anak. Yan yung Paskong matuwad. Yan yung sabi na Ang Pasko ay sumapit na naman. sabi na dinaanan. Yun ano ko? Loko kumaba yung baba mo kami. Yung baba mo. Kaya kuya, saan pa dudod ka rin? May mga 200. Say-sayo siya. Yung buong ko say. Mate, ikan green. Lumagat na doon. Mate, ikan green. Dito na kami. Ay! Ay, may nakabagay pala oh. Sabi yung ganun. Sama ka. Ay, ang sakit. Tama, papa ko. Kagalapal ko rin eh. Siapa tam? Siapa kan larang karela?
Sabi sa Tita Turoto, sabi nito. Parang alwa lang parang pinit tama na tama. Ay, gatong, hindi pa ba ako? Kaya kayo lang, libre mo lang ako muna pabalik. Saan yung kasama na? Ay, di ba? Ano pa? Ano ba? Ano pa naman tayo? Sabi ako na. Wala rin yung balat yan. Ba't hindi naman? Mahagin ka, pinanakot. Kasi ka natin ba sa amin? Bahal natin babam. Hindi ka, pero nata nilokasipon. Yan. Diba, muri ko lang. Lagi pa yan na. Since wala naman an. Guys. Bulat. Annyeonghaseyo! Annyeonghaseyo! Yung baba mo! Magandang paga ng mama yung baba, no? Oh, mana yan! Labol ka pala. Oh! Ote, yan video call. Ayan tayo, kita na. Mahal na yan, say. Hello! Naku, kaya sunulo na yung kaning lupa na. Businahan niya. Sigladan eh! Pero mas Isa kang balot! Balot! Ganoon. Hello! Masaya na. Kaya gawin.
May tayo. Salamat ako. Ay, kaso na mo. Pwede yan. Pwede yan. Ano kami? Bye, Ren! Huwag ka lang kasi sa gindalan. Pagmantala na siya system. Eh, patong umamangan. Manok, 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 manok. Bahdok lang. Dukan din. Dukan din. Ika na yung itoy. Kuya. One, two, three, method na eh. Wala pa man alas 12. Nito. Ronald. Tawag na ngayon. Sana? Hello, Sinipod. Talo ako. Talo. Underkill. Tali mo na kayo ni Kuya. Sige na. Masayaya na. Ah. Magkalibre mo ari na pera ko. Lo mo na pera ko, pera. Ha. 100,000. 100,000. Ha. Lo mo na pera ko, meto lang basta. Awa, tayo. Talo. Tayo. Limi lasing. Malak ni. Malak yo. Simbanjing. Uy! Simbanjing. Simbanjing. Hanap iyaw yung kalaban. Mahal ko ka yan. Ngayon pa. Mahal ko ka yan. Wala mo yung Sharon Cuneta na. Na. Hindi po namin ako. Nanganda mo. Nanganda mo ako, maili ko. Basta mo yung mayaman. Hindi ko karuan. Bobo. Hindi po pwede. Siglala. Labang yung tartar ka yan. Wala pa pamakbungken. Na. Lupit mo! Wala pa pamakbong. Ano yung kusagla? Wah! Wah! Hello? What's your name? What's your name? Hey, girl. What's your name?
You, what's your name? Hey, Pogi. Wala. Biglitsyon ko mong babi, ang pong barbecue, ang po pang... Ano ba mo na itong kaya? Algaret, ang po pang... Dakal. Dakal. Bigluto kong bibi. Bibi. Barbecue yung manok. Barbecue yung babi. Hotdog. Longganisa. Tayo ka lang yung damo. Ay nga, may milo ko eh. Ha? Yung manok. Ah, wak. Mapay ka. Kami sinawagi kay ma'am. Na. Simban Jeng. Wow! Bigat yun naman. Puro bitukan eh. Saan sa mo cellphone mo tayo? Cellphone. Paano yan yung cellphone? Oh. Simban Jeng. Simban Jeng. Dintang niya lang din Yemi. Dintang niya lang din Yemi. May pera. Dintang niya Yemi natin may pera kaya kami. May pera Yemi lang din. Ay, mama mataba na ka mo. Sabihan mo kaya. Mataba ka ka na. Anong bakanda na? Drug na mo rin ko? Okay. Drugs na muna. Kaya po mo. Kaya po mo. Wala na sila gamit ganinin ha. Pendilak yun eh. Ay, diba sa kan. Nakita niya pa wala hindi niya paborit yung mama ko. After 10 years later. Wow.
Happy New Year. Wow! Ano? Happy New Year, everyone!
Sarap. Halo. Ay, Halo. Wow! Sino yan? Ito yung video may pau. 90 plus. Bongga! Bongga! Hello. Hi, Dorothy. Hello. Hi, Dexter. Happy New Year. Sabi niya pa naman, Ma. Happy New Year! Kami rin na kami yun. Si Dexter. Oh, tabi, tabi. Tabi! Nanggagawin. Ayan o, lawin mo yung kiyangkay. Lawin mo yung kiyangkay.
Pwede game niya kainin. Maringan na ako yan.